Boring ba sa inyo pag mag-isa lang dito? Walang magawa, tara na magsaya kayo rito. Ayain na ang tropa mo, mas maganda lahat kayo. Isama na pati pamilya at kaibigan. Mag-i-enjoy tayong lahat sa food, sa drink, sa coffee shop, sa jeepito para di maligaw. Mag-swimming ka na kahit ika'y lamigin, refreshing naman parang naliko sa rain. Mamili na ng order, oh come let's enjoy Diwata. Mag-swimming na o ang lamig, ang saya, lahat kinikilig. 'Cause when you're here in Diwata, like paradise, you smile so big. Dito lang yan sa Diwata, sasaya ang iyong mundo. May koi fish ba sa inyo na kagaya rito? Matutuwa ang